Napintas ka, napintas ka. Sa Tagalog, for Tagalog learners, maganda ka, nasayaat ka nga kasarita, nasayaat ka nga kasarita. Sa Tagalog, maayos kang kausap. Napintas ti buok mo, kasla ka umubing. Napintas ti buok mo, kasla ka umubing. Maganda ang buhok mo, para kang bumata. Nagimas ka nga agluto, nagimas ka nga agluto. Ang sarap mong magluto. Naglaing dagita anak mo, naglaing dagita anak mo. Ang galing ng mga anak mo. Karuprupam ni, karuprupam ni. Kamukha mo si. Naglaing ka nga agluto ti. Sa Tagalog, ang galing mo magluto ng. For example, naglaing ka nga agluto ti pinakbet. Ang galing mo magluto ng pinakbet. Nagpintas dayta, gumatangak met ti kasta. Nagpintas dayta, gumatangak met ti kasta. Sa Tagalog, ang ganda niyan, bibili rin ako ng ganyan. Nagdadakkel ken nagpipintas dagitoy mulam. Nagdadakkel ken nagpipintas dagitoy mulam. Sa Tagalog, ang lalaki at ang gaganda nitong mga tanim mo.